Me, Po. hindi picture, video ang hinihingi Daddy, niya. gusto kong i-picture siya, tapos mamaya isasend ko kami. Okay? Church. High-tech na ngayon, dati hindi ko tayo na mo. Masakit to? Hindi. Ano yan? Hawakan mo. Padala din dyan. Mukhang gumalaw ba ako sa akin? Wala bang anesthesia dyan? Kinukupya mo yung sinasabi ng kanina. Si ate ano siya. Pero yung tattoo daw sa kilay masakit. Hindi. Hindi ba ba? Shit. Masarap. Manang masakit. Shout out ko na. Oh, shit. Sakit. Okay lang yan. Bago pa kasi mga isang code pati sa mga tribal. So pag nagpatagawa malaki na. Oo. Plus na. Tutungan rin. Masakit. Pero kaya naman. Nasa tiyan kasi. Parang pumapasok sa loob ba? Kami. Taga? Ito ka. Hindi pa po. Ako, ano, Ah, shit. pag ano na. Ako may pa-birthday sa akin. Patato lang. No, hindi pa po lang. Alien No. eh. No. At pala nung taon, pumunta na pala ako dito. 500 yung alien ba? Gusto mo ba? Mga ilang oras yung daga? 4 hours po. Yan na po. Or 3. Hindi na, mga trip ko. Opo. Mga 3 hours daga. Okay lang. Kala? Basta matatuan ako. Pwede ka Ay, naka-live sa Facebook. Maganda yun sa Facebook. Sa play page kayo, no? Mas better sa Malaki Facebook ang eh. kita doon. Ano po dati? Be, sino mo hindi ko? Kamutin ko nito Wala na akong kamutin mo may makagandang gamot po. Nagkagat siya kagabi? Wala. Ano po pwede ilagay dyan? Kasi asawa ko yung itim-itim. Sa manok doon eh. Ay, ligas ako magmanok. Ayaw naman niya ng manok. Araw-araw manok ako okay lang. Ito, manok na doon ang pinapakain sa akin. Buhay na ako sa manok. Ay, siya Ligas ayaw manok. niya. Hindi naman ako kumakain ng mga Baka. baka. Dapat yung kanya yung pinapakain mo, hindi yung ano. Lahat. Of getting, recovery. Kasi napaka, pa nun, fresh kasi kagabi lang eh. Masakit pero kaya naman. Alam mo yung magkakajowa ka na, tapos biglang Lining pa ba? Lining pa ba? Wala pa dun sa bata. Tantanan mo nga ako ni Kim. Ay, ito kasi ni... Me. So, Bidyoan mo rin yung, Bags, tignan ang kilikili mo. Hayaan mo na yan. Uso na yan. Saan ka ng butas? Hayaan mo na. pang si Mami mag-react. Pari mo sa YouTube yan, panorin sa YouTube. Me. Kasi sa mo na pangit-pangit. May ano ka diba? TikTok ka kasi. Sama mo yung dalawang alien sa likod mo. Shout out, guys. Shut up guys. Nicky Boy. Huwag na Ang ako ah. bravo naman ni Nicky Boy. Ayun lang Sabi ako niya kasi nakilid ni bubuhay kuya na yung ah. patay eh. Ang gano'n siya namin bayarin, magpatatok pa ako. Pero sige na. Ang ticket kasi Lunis no. Sunday kayo pa-file pa noon kasi Sunday po ang Office. oo. Kasi Ay, papasok half day sila, walang pasok diba? Wala, kasi nga ano eh, government diba nga. Kaya hindi ako nintintino. Yes, of course. Nang talaga yung target nila is Sunday pa. Sunday po. Pag nag-quote na siya, yung butterfly. Pag maraming karayong manhid eh. May anong araw ngayon Sunday?
Sa lit yan, ubo. Maganda iligo ng dagat. Oo, kasi makakapag ano naman sa ulit. Pag Toothpaste. bikini. Kasi si, ano pangalan nun? May Yung mukhang buksingero, ano naman eh. Sino buksingero? Yung mukhang buksingero, Kumailin? Hindi yung babaeng nakaabaya kagabi. nakabayan Ano yung ba dive. pangalan? Magaling mag, ano, Swimming? butterfly? Mhm. Si, Galing din daw sumubsob yun eh. Yun, nakita ko nga ka nanonood eh. Ayan, no? Sino to? Sino ko naman? Hindi siya, kaibigan mo. Naririnig tayo? Ni mukhang buksingero? Oo. Hindi. Yan si buksingero ah. Oo, kasi buksingero nga. Grabe. Para sa kaibigan natin, magtatanggol talaga. Gwapo mo eh. pag magpatawanin ni Kid, gumagalaw chan ko. Gwapo mo dahang. Ha? Ikaw na. Live ka sa TikTok mo. Wait. Sino kasama ni ano buksingero? Ayun yung coach niya. Distance. Tapos nakipag-usap siya dyan. Na-accept ka? Bakit? Ano? Tanggapin ko ba, accept? Mag-live din Pwede ako? ko ba sa inyo, no? Ha? Backslave ako? Oo. Ano kita? Sure? Ano ko ba? Unit ko? Hi. Oh, ma-develop ako dun. Wala kang video eh. Paano to? Mag-ano? May code. Yeah. Hello. I'm outside. See? Boyfriend. Na yung asawa niya, o baka magalit sa akin, baka sampalin ako. Hindi pa nakasal ba? Yan, Ano pangalan yan? Ha? ha? Pangalan? Ang galing pa ano. Ha? What is it? Ano? Ano? Okay na ba? I cannot. Papalag daw siya. Kali, wali. It's not true. Bakit mo ba na yung ano? That is her wife. It's all drama. Last night is drama. Yeah. They are couple. We are. Oh. Where is the boxer? It's not a plan. It's just we just talked yesterday. Kilala mo ba yan? Sorry? Sino yan? Ano, The other Ali? The other Ali. Ha? The other guy? Because I was already joined last night. Ay, Diyos ko po, tumayo. Tanggalin mo na kasi muna sa ano. Guard. Okay na ba? Box hindi ko pa. Wala ba? Wala siyang nagtatouch. Wala yata. Meron. May box dyan. I'm sorry? Yeah, we are go together. No, last night. But no, Rihanna and Jackie is in Sharjah. Yeah, may kabayan friends. Yeah. Because we don't want liar people. Nakita. Your countryman is very liar. Ah. Really, pare. No, don't explain. I already saw it last night. If you have yes, I'm not judging all the Pakistani, but it seems like that. I saw every Pakistan, there are two girlfriends. Why pare, you are not contented with one girl? Nagsalita, wala. Pasakit mo kasi. Hindi yung ano daw yung pagtatanong. No. I don't want to tell it on live. No, you ask the Rihanna, you ask Jackie, they know Okay everything. na.
See, Rihanna is there. Rihanna, you tell. You tell Ali what happened last night. Because he is asking me. Dadagdagan ka lang. Dadagdagan lang. Rihanna, you... Hindi ko alam, hindi ko siya hinihintay tumawag. Kung tatawag siya, tumawag siya. Pero ang sabi ko, tapusin niya yung kung ano yung problema dyan dun sa isa bago siya pumasok ulit. Nothing's for me. I'm too much, you know, last night I will tell you, Ali, I'm too much hungry. Wala. Alam mo, sige, too much hungry, only water in the fridge, I think. Ha? Alam po pamit natin. Tawag dyan PSP. Ano PSP? Pretty sa Ano kayo? profile. Nagpapatato si Jamong. Tinan mo. Baka may inumin. Gawa sa pilat? Sa tiyan. Sa igbaw ng bilat. Dapat sa pilat na siya. Ay, hindi natatuan yun. Hindi kami nangaagaw ng may jowa na may jowa. May hugot. Ano ba? Hmm? Kaya na, hindi na lang, yun lang baba. Saan mo siya? Just lang. Ay, Dutchman pa rin isang kaibigan mo. Namula na siya. Ayan o. Kasi Rihanna? Kasi Rihanna? Ali, they are couple, Ali. This, Palimos po. they are my close friend. Pagdating ako sa padala niya. Set, tilite. Sa gawin kasi, naligo ako, kunti lang. Kaya naligo ako, tuwa nila pag-dito ko. Natatawa naman ako eh. Don't worry, Ali. I'm big. Ali, Guwapo ni Ali. Nagkakabdo wala siya sa babae. Pwede nga pa baka ano. Ano po? Pwede. I tell you, Oy, bak. think of Ali. Where you gonna go tonight? I cannot ask. Ano ni Koy? Maganda ang tumira. Gwapo ang tumira. Maganda ang tumira. Tayo. Malikad daga. Malikad din. Hindi, 800 kasi yun. 535. Yung mukha mo na lang. Ba't pa magpatato ng ilim? Yung mukha mo na, di ba? Yung ilim nila? Yes. Kasi yung 12 tsaka ID. Yeah. Why? Wala akong pera nun. Pang nga nagpadala kay Mylene kahapon, wala akong pera. Kailangan ng nanay niya. Bakit daw? Sakit doon na ninyo. Ha? Bakit daw? Ba yung anak nag-order ng Shopee, walang pera no? Ano? Shopee. Oo. Opo. Tapos, Sinong nag-order ng ano? Anak ni Mylene. Ilan taon na yung anak ni Mylene? dito. Ah, Para ano, para hindi na ako maglalagay lang pag night. may anesthesia yung Kasi dito tayo dito Kasabay- eh. Order kasama po doon ng tapos ano, wala naman palang kasama po pambayad. ng micro. micro. Sa kama,
mag 200, ganun, eyebrow and ang isip ko pag ano ba, May pera ako, hoy. Hindi ako nagpapalibre, ano? May pera akong sarili. Parang hugot yung sinasabi mo ah. Hindi si ano ka. gulit na gulit sa mundo eh. Si Jam kasi, imig din na ano na Hindi ka ba nakatanggap ng ayuda? 1,000 daw ah. Tis ganda lang, ang ganda nga eh. ni? Pili ka na ulit mag 2 piece niyan, di ba? Payat ka ng konti. Dali lang magpapayat. Pero bikin na tayo. Pag alis ni Makoy, Tigilan niyo ako ni. akong mag-gym. Katapam sa manok ni. Hindi ko kayo masyadong Manok is maintindihan. not is a Dyan. protein. It's not a pork. The chicken is a protein. It's okay. Wala akong problema ang chicken. Pag mahina yung paint What happened to you, Ali? So much filter. Yung lalamig ako eh. Nakabalot ako eh. What? I need to send the job application? Si Rondal. Mari yung... Kaya kita daw ang kayo kasama ng t-shirt. I'm sorry? Huh? What is it, Ali? Eh, ka dito. Saan? Diyan din, meron din dyan. Sino? Yan, dilaw. You kick me, Ali. I go down. They both in Sharjah. Then the live will be finished. Ay, kamusta? Magkano pa ba to? Diyan, magkano yun sa'yo? 250. Ha? 150 to. Yung magpatakot. Yeah, 20 dirham. Ano lang yun? Tuldok lang yun. Ano lang din yun, yung 20. yung... Koma lang yun, koma. 20. Oh shit, masakit dyan. Gusto ko yung sa mukha nalagyan. Anong ilalagay? You're not going out today. Shut the back. Okay lang tayo malagyan ba? Kasi nag-shade na siya po. Yung bandang ribs ang subayat. Anyway, the beach, okay. Diyan okay yung sakit, pero yung banda sa ribs, oh. Ali, I remember Rihanna message you if you can drive. Dad, Nagdadasal yung guguhin. Muslim na. Nagpiprayer sa washroom. Dito, nag-aan nila ng You explain to Rihanna. Jackie said you explain to Rihanna. Pinag. You always call me, why? Rihanna, I was battle of my baby. Wash me. Sabi daw nila nakakaano pero Nakaka... yung parang gusto mo ulit. Why you choose she?
ano na, kalakihan na. Pinalas na. Oh my God. Ay, Medina, how are you? For a long time, I didn't see. Ako? It's less than 24 hours. Yeah. Wala na yung tanggalan. Masakit po talaga dyan. Masakit pero kaya naman. Sino ang kauna-unang tao na Ang kauna ng tao ay naka-discover ng tatlo? how to discover the tattoo art. Diba sa Pilipinas yung sa Baguio? Ano yun? Yung ano yun? Oh, sa'yo. Patay na. Sure? Gusto kong, ano yun, tuk. Kaya wala na yung ulan. Ganyan talaga. Pag magpapaganda ka. Makikita malalaking tiyan. Hindi naman sasabihin, ate, bakit nakakaptat ka? Laki naman ang tiyan mo. Makita ka po. O, diba? Galing ni po. Kulang kami ng tela. Nagkaroon sa kanina, no? Doon sa maghahapunan. Fuck, sakit yung banda. Doon sa maghahapunan. Ngayon kasi pula pa. Oo, mga 2 days, 3 days po. Walang balak magpatato. Kaya nabwisit ako sa panghigang ko nga siya ng 500. Bawal mo ganun. Pag daw may para may pagkapitin ang na. Wala na ako binanggit na pangalan. Ah, Oo. Pag nag-react siya, bakit ikaw ba yun? Ano to? Oh man. Ganun pala yun. Ang sakit. Kaya mo yan. Ikaw pa. Ikaw pa ba tumbol? huwag mo patawarin. Gumagalaw dyan ko. Gagi. Da. Kagala? Bakit takot sa'yo? Malaki ang buday ko. Bakit? Malaki daw ang bilat niya. Patingin nga. Masya Allah. O, tama nga. Idediretso ko na sa mula ulo, ha? Ano yan? O, ayan, ha? Dragon. Dragon. Tsaka Dragon. ahas. Halika. Halika, libre. Ano dito? Libre daw. Jackie, libre daw sa'yo. O, kung gusto niya magpatato dito. Si Maylin, magpapatato din yan si Maylin. Eh. Bibig niya yung ulo. Naiihi ako. Sabi ko, kanin ka rin. Yung isang libo bibigay sa akin, bigay niya. Naunahan ka kasi ito kasi pahulihin ka eh. Hindi ka kasi marunong kumain eh, kaya hindi ka binigyan. Eh di ba kaya siguro nga, o kaya binigyan siya ng 500. First meet. Dali. Buti pa dito, malapit Philippines to, malapit Lulu. Dami na wala, malapit lang. Kaya nga. Mami, bakit? Pag nagpatato ka, 3 hours. Ha? 3 hours. Inimbita ba kayo? Inimbita. Hindi ba ba tulog? Naiihi ako. Pwede naman. Pwede ba? Pwede naman. Eh, dapat na rin. Bigyan mo ng catheter eh. Tapos, Katita na talaga. Ay, naku. Hindi na kasi sakit, diba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Na. Ano ulamin natin? Eh, wala pa rin madami pa yun. Ano yun? Mulain? Tanong ata sa akin kayo. Chicken tayo. Ayoko. Uy, Jackie. Bet alam agad ni Ari ang nangyari. Sino nagkwento? Yan, kasi kaya ako Ano? Ayoko na kasi nun. Kumain na natin. Hindi ko alam, iba sasabi ano nangyari kagabi, Bettina. Hindi ko alam. Sabi ko, ay, drama. It's a drama. Hindi pa pala kumagay sa arat. Ayun yun. Ayun na lang sa akin. Oo. Susuwan din pala to si Jackie, no? Oo. Ay, pumalit kay, kay Miriam. Miriam. Wala rin balakang. Ay, narinig ako. Okay lang. Wala nang problema dito. Si Rihanna. Harap. Sabi ni Jams, may pumalit na daw, ikaw daw. Kasi ang tawag sa amin, yung isang kaibigan namin, Susuwan. Ako Susutu. Si Jam Puwet. Employment restrictions such as non-complete agreement. Sana. Tama, ano? Tayo na lang. Silicon, are you related to the following? Executive Office Director. No. See. Rosie, please. Kailangan mo, alam ko na yan. Oo. Sinabi ko lang, Babs, Rosie, please. Ano? Ano? Eh, ay, po. Ang alin? What time ako sunduin mo? Hindi ko naman inaabot yan. Nakakita ko lang. Hindi ka Ako susundo sa kanya. Kasi ano? Anong outfit mo? Anong outfit mo? Swimsuit. Puta. Buti na ako sa tama. Siyempre naglabasan siya. Hindi ah. Madaming tao doon naglalabas na. Ako nga, mag-print. Hindi, at saka medyo namamala pa yan. Masakit banda dyan. Maingat eh. Mag-print eh. Yan, nakita ko na siya online kanina umaga. Nung nag-online ka din, nung magkausap tayo. Hindi pa alam. Ivy. Okay? Kasi di ba nga, May pinagyan pasok ko to sila. dati. May pasok. Yes po. Dapat meron na yung anak. Oo, ngayon nawala na yung application ko. Pero yung kontrata ko yung pa rin. Oo. Oy, Wala kami ha. Tingin naman tissue mo. Pwede rin, tingnan natin. Kasi yung anak ko bala ko kunin. ayos po. Tao ba? Tao naman, kaya lang, kala mo dyan naman. Anong pangalan mo? Sa Aiko yan, sa Aiko. Sino? Aiko. Pagpangalan. Tumawala ako ng tumawa eh. Kasi, Ito po sabi. oo, kaya tumawa ako ng tumawa eh, di ba? Ito Kasi naman kita po. sa expression ng mukha niyo. Sunburn. So, that's sign of sunburn. Ito naman yung ano ko. Anak ko. Saka so, anak ko. Nakakaya ko.
Masak. Ay, Masak naman. titingnan ko lang sa YouTube to. Wait naman. Tapos may... Nakita ko yun. Hindi yung pinatilitan. Sinayang lang yun. Saan? Sinayang lang yung pera niya. Masakit ba kasi siya? Kasi ano yun, masakit yun. Yung dapat ano. Ito si Mamo. Lang ganyan yung bata na yun. Sino nanin yun? Amo ni Jen. Pilipina? Oo, Pilipina pa rin ang amo nila eh. Sa Pilipina? Oo. Mamo. Oy, pahingi! Hindi takutin mo ni. Hey, Ano yan? Pinalik. sila yung mga Oo. Pero si Jackie sa Adjman siya. Pilipino rin amo niya. Kuya, how are me? asan yung bata? Ano ko sila pinita? Yes. Si Mayor. Wala na, Vic? Vic? Pangalan yung harap. Paiyak na o, Nicky, oh. Paiyak na. Si... Si Atila. Anong pangalan nun? Ipapayakin ko sana? Saan? Yung kanina yung sabi ako yung 1,000. Si Dom. Akala ko ganyan dapat ang gawin eh. Para tumagas sa'yo. Pwede natuwan siyang Nepal dito, Vic. Ay, nakuha. Wag na. Sakit talaga yun. Dapat inano ko Swerte ka na. nga, Hindi ko ikaw na yung minay. pinakawalan. No? Tapos ginawa siya. Kasi nagpunta kami dito. Madali ako ngayon. Yun na lang, 250. Mm. Hindi, may 250 extra. extra. Ano na kayo? Agdan niyo pa ako? Matagal ito. Oy, ikaw ang magsabi. Hindi mo siya kinakausap. Saan na sa bahay? Doon na sa inyo magluto. Wala na, di na magluto. May gumagawa doon. Anong kakainin natin? Kasi ka doon. Busog pa ako eh. Hindi lang ako kain. May ano pa doon eh. Pinangkal. Pinakailagay mo sa spring. Sopas yun, di ba? Sopas ang sopas. Isa na lang kami lang. Ano? Sabi mo, namin din sa... Oo. Nagpipon siya doon. Nagpipon pa siya. Sabi niya, si Jer na ako sa may... Eh, wala po. Si Jer na. Charity. Roda. Si Mary. Oh, Roda. Dito. Charity. Forever. Ano na lang box? Forever. Yung ano na lang. Masakit na ba? First line. Medyo masakitan kasi nagulangin ko. Ano mo na lang? Ano mo ulit? Pa-session mo ulit. Hindi ako na kaya. Hindi kaya. Kaya. Kaya ba? Babalik pa ba? Nandito na ako. Para isang sakitan na lang. Ano? Anong mas masakit? Niloko ka o yung totoo? Ang niloko. Sa'yo, te. Kasi kung ang niloko, hanggang mga kaibigan ko, Kahit ako, pag tinanong ako, hindi na sasabihin. nagsambon silang nag-iiyak, sambon silang mga hugot lagi, hugot time. Hindi ka pa akong naloko. Yan mo na, may siyang gumawa ng istorya. Ibig sabihin, hoy, ibig sabihin bitter siya. Nag-a-apply pag ang galing ng picture. Ano nga po?
Bakit? Hindi ko naman inaano ah. Tumawag siya, tumawag, hindi. Hoy. Live room? Dito? Camera to. Anong option? Camera. Hindi niya kailangan bibigyan. Mas maganda pa kasi gamitin ka sa video. Pag inaload ka din na sa Natanggap nga siya ni ano. Po. Kasi para bang ay, Oo. para bang ano, Ang lakas-lakas ng boses mo. Pwede mamaya-maya, sir, kasi may ginagawa pa. Pwede naman bukas din, sir, kung ano. Baka... sige. Sige, bukas na lang, sir. Kahit sa umaga, sir. ayaw niya magpatalo. Oo. Kasi may mga ginagawa. Kasi ako ngayon. Oo. Pangit pa? Hindi. Okay lang. Ganda. Kataon mo dito sa baba ng ano. Yung ano, gustong patakpan. Ito sa baba banda, sa baba ko rin patakpan, no? Hindi. Malaki pa tayo kung kuya. Tagal siguro sa ilong mo. Oo. Anong alien? Alien tayo. Kasi alien ka. Ano daw? Password. Ay, Kuya pa rin yung ito. Dito, kiliti bakla na. Ay, sakit. Bakla. Po. Dito banda sa puso, kiliti na. Wala na. Ako ngayon ano na eh. May number ka ba sa akin? Chicken na eh. May prayer ba tayo? Parang normal na lang sa Yes po. Nung pong umuwi ako, nung first na nagtato ako. Dati Tatay ko marami ulit. na Ito siya. Lahat ng tato ko po siya. meron pa ako. Ulit. Bayani na Ay, dito pala tayo, Bax. Dito tayo. Dito. Parang medyo tago. Ano? Ako lang tatawag. Kabidyo. Kala ko kasi may nakapropa. Ng ano, ito. Kabidyo pa rin ba? Ba't sa'yo meron? Nakalay. Ito da. Or butterfly, makalahati lang ba? Maganda 3D. Butterfly dyan. Ano na? Basta tayo tayo nagpag-tagal ba? Simula ano na yan. Iba ang gamit mo, be. Hindi pa ako nagpagupit simula ano na yun. Ah, salamin. Chlorine. Hindi kayo umamay ng mga. Hmm. Hindi, pero pagka talagang ganyan, so dapat makanya kami siya. Yung ano na lang siya, parang Ang sabi ko kasi na nga lang ako, wala naman. Inahon. Hindi na ako masasal. Keratin yung kemas. Wala mo Ang pumila bahay eh. kasi tayo wala ko siya. Wala to kay mami. Excuse me. Pumila wala. Kasi yung nagupit sa akin, mabilis. Wala may, dinig ko na lang to. Okay lang da. Makiliti na. May... Ay, na ano na parang namanhid na ba? Sabi ni ano sa ano, na ang jowa ni walang pray. Kaya umuwi mo si Jennifer nga napulis eh, dahil sa alak. Pero hindi siya kinisili. Eh kasi tinitinda niya, dalawa, tatlong karton lang naman. Hindi naman yung marami. Kasi galing yung umiinom. Alas na sa madaling araw, nagyayaw siya. Tawag pa yun. Magandang lang. Kaya siya. Dalawang kapo. Kaano yun? Ano yun? Yun. Bukas na daw may yung ano may. Na ano? Flight ko. So? Ahawin ang pinan. Wait. Ako rin. Tomorrow. Lang kung ang verification. Gusto mo na talaga iwan. Then, pati OEC sana. OEC ang telephone. Umimat. Sabi mo, kailan ka ba taga-alis din? Paano kung wala ka mag-flat sa appointment ng OEC? Paano ka pa rin makakauwi? Oh my God. Yun ang hindi pasalangahan niya ako ng ano.
Malinaw nga, Mi. Pag maganda yung mobile mo, hindi tinan mo, malinaw. Sa kanya malabo. Local siguro yun. Nilait pa ng cellphone. Natanga na, nanlait pa. Hindi na nga lang nilait pa. Uy, magkaibigan tayo. Aware ka na dapat sa ganyan. May XABR. Bakit kayo Ay, pa naman. Hindi po. Ako, siya ang pakasal sa akin. Si XABR. Pagdating sa Baywalk, tuhod na agad. Masyado mo naman nalaman dito. Malit naman po talaga eh. Dito ka. Ano panahon din yan? ngayon, tinira ka ng box. Ikaw, Ay, patatuhan ko na lang Malit yun. lang na nakaka-point din. Pwede nga patatuhan to. Yung IBIS plug. Property. Ano mag-pass doon? Hindi pa pasok sa iba yun. Wala min. Saka yan, kita mo ko yung video ko. Di ba 058 ka? Ito ang ginamit mo. Hindi sa akin. Gusto doesn't exist. Hindi mo dala yung message mo. Dumami na. Asa naman na, walis na ganyan. Blouse na blouse. Kasi ito pa niya yung Ayan yung sa Kasi kay box 250. Box 250 sa'yo na. Kasi iniwanan ko kasi yung pera ko sa bahay. Nilak ba ang bahay? Dahil nilak mo yun. Basta balik nyo kasi wala na akong pera. Ha? Basta ibalik nyo. Ngayon din. Ngayon din. Ano bukas pa eh. Sinabi yung bahay. Nilak. Ang kwarta natin. Hindi nga ninyo lalak yun. Hindi nilak, no? Dapat yun ang mapunta sa court sa bukol namin sa location. Kandis lang, sabi ni Sino nga? O diba? Diba inanong mo ako? Dapat yung babae yun, si ano pangalan? Yan, papuntahin ko nga doon sa amin, nang nasa palpa. Sigat-sigat naman ang kusina dito sila. Sabi ko, buhay na mag-graduation ng kailan. Mag-graduation ng kailan namin. Kahit hindi sinufold down. Kasi wala eh. Pangat kasi pag ng bako kumakain, siyempre, patak mo na yun. So, ipisip ka talaga. Wala kang choice kundi sa namin yan eh. Kusina yan, hindi dapat tabayan mo. Ganda. Yan ang problema namin din sa bahay na. Pero excuse me. Tinatambayan yung kusina. So, yung mag- Igaganon na lang yung block. Oo, kaya nga eh. Kaya ako malapit Anong lang lahi sa mo? kusina. Dahil Ha? lahi. Aswa. Manila. Ay, Luzon ba? Agone ako, agone. Di ba doon? Ito kasi eh. Sa amin madami nun. Ano ba yan? Oo, sa amin. Wala, Ito wala. yun. Tama yung naskapes. Isa na siya doon. Oo, pabiliran native. Lady ka ba? Doon ako lumakas po. Divine Word University. Hindi mo alam yun. Pagkatakalay ka, malalaman mo. Ganda ng pagka-blue box. Look, Dad, tingnan mo ang ganda. Halika muna. Bye po. nakita ko na lahat ng ano mo. Okay na. Kontrata mo. Di ka na pwede punta na verified na dito. Eh, di ba may nag... Tumori? Morhe. Wala na bang ano? Ay, hindi pa ano yung ano mo, May. Nadaan. Yung ano mo, hindi pa napupunta rito yung ano mo, kontrata wala. Ay, meron na. Meron. Meron na. Hindi mo na pwede i-verified, no? Eh, nakita ko Verified ngayon. na po ito eh. Nakita ko.
Ano tayo? Dito ko natin. Ako naman. Kaya ito, kasama lang ako ng PO. Ganda ng Blue ang pagkabulo. nilagay? Yes. Vergestone. Anong vergestone mo pala? Dapat pala. Light green. Parang Kasi sa akin blue. Yun Lang ang yan. abulong mo talaga. Punta ka sa online mo. Kaya, Hindi, doon na yung sa computer. pero wala akong damit na fairy blue. dot sa akin. Fairy dot. Blue damit. Ayoko na ano. Ano nga sa'yo. Black. Kasi hindi Red, ako white. anak ko lang na nakanta sa ano. Ito ba? Pag nagpatato rin ako sa mahal mo ako. 500 kasi mga guys. Ganun. Alin? Anong oras? Bang gabi. Gabi na yung night. Hatid mo ko ah. Ako pa kaya hatid kita. Mag-taxi ko pupunta sa Uy, naman ang dating ko. Masama. gusto ko na umalis. Hindi ko mag-taxi ko ganito. Hindi mo kaya hatid? Hmm? Hindi dito sa 320 na po. 323. Ayan nga. Lapit na. Okay, kunti na lang na. Kunti na lang box. Kunti na lang na. Ang lamig na ng paa ko. Eh, painitin natin mamaya. Ngayon lang lumamig yung paa ko na. Oo nga. Hugot yun ah. Kanina may available 8 a.m. Bigyan mo na siya. Kuya, manonood lang daw ng cartoon ng One Piece siya. Yung tawag dito? Nakalas nila ba? Yung buong likod. Oo, yun lagi. Ang gaganda nilang, ang ganda ng Yung ano sa nito. ribs talaga ang pinakamasakit. Ah, Saka sa ulo ba? Oo, yung half. Hindi, yung full. Tapos hanggang likod yung ano. Walang laro yung ano, yung mga babae. Wala, no, 30. Wala siguro si kahit dito. Wala. Kunti na lang po. Pinag-hait ng tribal. Wala siyang red. Taas pain tolerance ko. Wala siyang red. Dati po kung ito, maliit lang. Ito na lang. Gundo. Di ba gusto mo yung sa likod pa? Balakang. Oo. Yun. Parang nakabikini. Yan yung maganda rin. Patong sa puwet. Banda. Siguro ganun. Black lang yun. Mga black lang. Ayaw ko na. Isa? Ito na. Dapat yan ang lagi mong damit nakahang. Ate, hindi Para makita yan. Dapat pag nagsisimsot ka, ano? Eh, lagi po. Yan po yung ano nila habit. Ah,
Kagabi andun kami, dumating kami mga ano na oras. Yung hapon po. Gusto ko mag-meeting makatay. Sana nga gusto mo yung sen. Opo, gusto ko mag-meeting. Eh, pangat naman yan. Hindi na makita yan. Dapat yung balikat yung dito lang. Dito nga ako. Pero dito yung kita lang. Ganito yung kay Joy. Ganda. Ganda ng butterfly. Ganda ng kulay niya. Tagal. Hindi. Lang yan. Dalawang kulay lang yan. Oo nga, dalawang ko kasi ang sila ng meron ako nakita sa Tandagan. Ang ganda ng patuan na kita dito. Bakit mo na ganyan din? Ginaganda. Si Alto nga ginawa sa muda. Tiyak tawa sa 11 hours. Assalamualaikum. Yeah, I know. Ginawa niya. Bigay niya sa I know. 200 sa ano sa aming tato. Kasi po yung ganito. Who's Wade? Inabot ko. Mylene? Isa na ng alas 4. She's in the work. Alas 4 kasi oo. Sabi sa'yo. Yeah, but she will come in the park. Ang daming gulay kasi. Sabi Where niya, you go? Sabi talaga naman gawa si ate. Surprise lang ako. Oh, then? Pagka nakakuha ka ng mga award sa pagtatato ko. Celebrate in your room? Kilala ko. Ah, later na. No, I'm in the tattoo shop. Yeah. We will go there, but I don't know what's the plan. Because Kathy also is going. And we will go to your place. No. Crazy, ah. Pagod. Yung mataba. I don't know. Yung mataba. Kami kinakausap. Ganda mo. Ganda di. Pwede na. Sorry, ma'am. Mm. Because it's pain, no? I make a tattoo. Talaga sa anak ko. Mm. Okay, I will call you later. Birthday. Hindi na lang. Mm. Yan ang phone ni Baka. Ano itsura? Chan pa rin. Oo. Nilagyan lang ng drawing. Di ba pumayat? Ay, ganyan lang. Box! Ganda. Ang ganda. Gusto ko yung butterfly niya. Tapos na kuya, gusto ko pa. Tapos na daw. Bukas ulit. Ayan natin. Ano yan? Hindi siya pwede basahin niya? Hindi, baka masira eh. Huwag lang sa dagat. Ilang buwan? Hindi mo. 2 weeks. Next daw. O walang dagat next week ka, at saka next week na pumunta ng dagat. Kawawa naman ako. Ano, dala lang sa kanila. Hindi, lublob na lang, ulo lang. Pwede ba? Picture mo na. Magtabo, madala ka ng tabo. Ang laki Ano ng sir, tiyan kasi ko. ano muna? Anong Dada. Ang pangalan niya.
Still alive. Pinalwork ko nga. Ang gusto mo itong tingnan? Hmm? Ano may? Ang gusto mo itong Hello, Ivy, Nikki, Lorraine. pa... Anong font The niya? husband and wife know that you need 4:30. Okay. Yun na yun eh. Yeah. Magkano yung ganyan? No, I have my friend Doreen, no? In with Nikki, with a friend from Achman, Jackie, Rihanna, the boyfriend of Mylene, new boyfriend. After 2 weeks no. Roman numeral. Ayan na nga niya. No, no, no. Pero mo sa bahay, matagal na ba? From... Uwi na tayo sa bahay? Mag-ukay ba kayo? No, no. She was from the Eh, spring. sa inyo. She just visit me last night. Ano yung hands? And she sleep. Apat na letra? Oo, apat na Since letra. at the beach na. Tapos, Kailangan pa ba talaga naging pang wala kang pake. jowa pa talaga na? Alam mo, kanina pa dito Wala lagi kang mo nagtatay. Ano, no? Hindi, ganyan lang yan. No? Wala kayong forever. Bakit sinabi ko may forever? Bakit kayo Wala ka nang pake. 6. Bakit? Paalis na tayo. Habib. Pwede kita bukas na tuloy. Umaros, Habib. Gabi pa naman. No. Ayaw nga niya. Ayaw niyo ba? Ayaw niyo sa akin? Siloso. Grabe. Mamaya lang. Mamaya hindi. Bumalik ka pa rin. Because I have what you call that. Yung forcing nga in my tummy before, then Bigyan ka sa bayan ng 500. Ay, 250 lang. Okay. Ay, bigyan mo din kay kay Ay, sa Martes ko lang yung po. okay, okay. Eh, paano yung bayad niyo ba? Hindi ako later na lang po. Babalik ka? Yes, Martes ko na lang. Monday may pasok tayong dalawa. kasi andito ka naman eh. Para wala kasama ba rin sa may 500 kasi kay dada. Oh, yung spaghetti ka daw kung sausage ka. May laki-laki ko eh. Kaya lang. Sulit. Palit na lang muna. Gano'n ko tapos Kasi masisira yung gulay. Kailangan maraming gulay. Tapos, yung ano to, yung Sige balong-balong. muna. Hinga na lang yung bulong. Isang Paano balong-balong. ba na yun yung aga? Turin. Ha? Bukas na. Wala ko na rin. Pero gusto ko dito sa baba. Siyempre, dito kamot yun eh. Oo, hindi, may baak ako dito. may ano ba ay operation. Ay, masakit daw yun ah. Masakit Kwento ni yun. ate, di ba? Ay, nakasamahan namin doon. Oo, kasi may opera siya eh. Kasi pinapatakpan yung ano niya. Natatakpan. Eh, may mukha ko dyan. Pababa. Oo. Ang ginano niya, ano sa... Ako lang kasi ang kamot niya sa hikaw ko lang ba? Baka puro shading. Pagpuntis ko, Hindi, na-stretch. So, yun simple nga lang yung ano niya, black pa lang Ano yun. ba? Umatras na Ano siya. opera Hindi tayo? nga natuloy, ano eh, Depende konti lang. pa lang yung ano niya. Kasi Kasi nagkikilos Pero ba? sa, hindi, pero masakit na talaga pag sa tiyan. Ewan ko rin. Uwi na kayo. Wait lang, wala naman siya kasing tama. Nililigpit pa kayo doon. Kaya ba, Ano, pagka liligpit ka? nakahangla yung t-shirt Hindi mo. naman sila Hindi na nga daw siya magdadali. Yan ang magdadamit eh. Kuya kayo, si Mona ha. Hindi na sila kakain. Busog pa daw sila. Pag ito ng COVID. Samantala sa mga bunganga ko nga. Yan, lakas ang ano mo eh. Nangarap ko si Pangit na si Hindi Pinagpakasag ka ate oh. Kasi Ay, kaibigan mo kayo. ba siya? Hindi ko yung kaibigan sila. Kaibigan mo Ganyan siya? yung best friend talaga nagbabasagan. Pag uwi niya, mga plato na mo. hindi talikuran. Mas gago ako kaysa kanila. Mas gago. Yes, te. Lasa ako Kung isa kasi sa pag mas masarap may dagong kasama. Oo, kasi pag walang gago na ako, Alam kasi kahit sumasalpak talaga lang siya. Hindi ko na Bukas pa yan, hanggang pagtulog niya pa yan. Lalagyan niya pa ng Yung sa salamin lamin. yan. Gano'n. excited pa siya. Daddy, pag nandito ko pa ng 5:30 or 6, tawagan mo ako kung nandito. Oh. Hindi ka 6 lang tatawag sa phone mo naman. Kahit hindi
Uwi ka na? Dada. Bahala na mamaya, depende sa oras. Siyempre, uwi ko. Hanggang gabi ba yun doon? 10 ata. Hanggang 10 sila dati. Anim na lang, oh. Isang 12 yung kanina. Eh, i-charge mo muna yan para matatawagan mo ako na sa bago ko. So, Bukas na ako nilagyan. tama lang yun. Ayun mo, ay kuya. Oo. 500 sa'yo, di ba? Hmm. Oh, ito yung bayad ko. Bukas na Pabigyan lang. mo ako na. 500. Ato 50 sa bahay. Oo. Wala akong baril sa bahay. Maraming tindahan doon. Wala akong pera ngayon. Ay, wala nga baril. May Kapag tingnan hiniram nila sa'yo. Yung Di bayad akala ko wala siyang pera dala. May 250 ako. May 250 ako sa ano ko. Okay. Wallet ko ba? Tapos, kasi iniwan ko na sa bahay. Kasi mawala mo ng wallet ko, at least kunti lang. Hindi naman naman wallet mo. Opo, kasi po nawala ko yung wallet ay akin naman po. Kabayan po kami lahat ng isang bahay. Tsaka partition po kami lahat. Kami nga, ay kabayan din. Hindi ko na maligat ang kamay. Walang bed space. May bed space po na po sa isang kwarto pero di po. Meron malikot na kamay sa inyo? Oo. Delikado yan. Ano talaga, kaya huwag kayo magpapahan. Hindi jowa. Naakyat. Ay, bumababa na siya, di ba, Bea? Wala. Oh, kasi nakarelate sa inaakyat. Oo, nakarelate yan eh. Siguro inaakyat. Inaakyat sa... Sir, yung sa akin na isend na, no? Isang oras. Wala. Hindi. Mabilis lang yung dada. Mga 45. Kasi no rice na. Wow. Kailan? Next Bakit? year, Pag no-rice ba nakakaliit? Opo. Hindi ah. nakakaliit siya. Nakakalit siya ng Huwag ka kumain ng gabi ng Pag, rice. pag di ka nag-rice, ulit na ang Hindi, taktawan ano nila. kasi nila yung sa ano daw dito. Sa spices, diba? Sino sabi sa'yo? Yung 1 week na ituturo sa kanila, sa Pinoy isang araw lang. Kanila 1 week yan. Ay, di ikaw na. Ikaw na engineer boy. Ano yan o rin? O yan, Nikki? Uwi na ka? Tara na. Dada. Uwi na ba? Talagang mo ako rito. Sa bahay na lang. Water. Tapos yung mga basura dyan. Dada, ito sa'yo. Ay, Diyos ko. Dala ko na yung wallet ko po. Ay, kuya. Salamat, kuya. Kuya, Sana bahala na Love you. sabi, alis na kami. Thank you. Dad. Ilang oras? 5 hours. Ang lakas pala may grace.